Pinoy Bus Driver TV. Dito to. Sinuwan. Bicol. Ay, talaga ako na sila. Bago lang yan. Saan yan? Wilbur. Bakit?
Sir 1953. Kuya lang ko, hindi ba lang ko? Oo. Kuya lang. Kuya lang ko kasi, ka lang, ay yan na. Hindi. Pasa. Hindi ko pala natawanan ako. Ano ito? 53,
pick up ko lang po si Sir. Sabi ko, Sir, ang nakunta ko doon niya ako sa rin kasi yung sa tapos na dumaan. Sabi ko, Sir, baka pinila natin sila. Kaya naman, Sir, pili na po sa kalag niya ako na lang so, kuya. Mga ko ba mga siguro, pili na po. Si tapos, ayaw sa rin ka. Ano ba si rin si tapos? Dahil ba nag-uli na ito? Aron ka ni, di dapat kung mo na si Taboso, kaulay mo na si Taboso, tapos sakay ko sinakay ko nagdi sa 1923, apit na lang nining Iriga Terminal. Makaredy na si Taboso. Pa nag-aabol man kayo dahil yung kami mga may batin man dahil ko ini may padong dahil ng pasayero. Gusto mo nag-aabol. Ay sila sa bato. Ako na lang dito sa kaya. Dahil ba nag-uli na ito? Yan daw. Nandun sa Iriga. Partner niya. Ano din? Ay, si partner niya, nandun din yun. Si partner niya yun eh. Si partner ang kasama niya. Maran. Masabay ng minsan. Sana may mag-overtake.
Kilala ko sa inyo lahat. Sampo rin yun. Po. Alam niyo ba? Manager na rin kami.
Fernando. Camaragisor. Matulog ko din siya. Oh, mag-CR na. Ay, naku. CR naman ulit. Ang kasunod nito, matlog na. Susugod. Kuya, lagi lang ako. 4 na oras. Oh, may puset. Alas 2:30 ng madaling araw. Ito. Magano tayo? Magmerinda. Magkape, magmerinda. Buto. Itlog. Sop. Kamote saliti. Sino tayong pero Bicolano siya. Kasi nandito tayo sa San Fernando, Camarines Sur, Bicol. Yeah, Bicolano yung kamote yan, hindi yan saliti.